mga kachar-char, mga kacharing. This is Madam Charing. Once again, ituturo ko sa inyo kung paano natin gawing magiging elegante na taniman ng bulaklak. Diba? Kasi, karamihan sa atin, tinatapon na yung ganito. Actually, yung gagawin ko guys, ngayon na taniman ng halaman. Ito yung bote ng Coke na 2 liters. So, yan. So, tuturo ko sa inyo kung paano siya naging ganito kaganda. Diba? Gamit ang cutter at saka gunting at saka spray paint. Panoorin nyo guys.